Yun. At ayan naman po. Ayaw mag-start. Okay. So sa tuwing i-on natin yung kanyang susi, ay biglang mawawala yung ating ilaw dito. Okay. Halimbawa, i-on natin. Ayan. So ito po ay EcoSport 1.5 liter engine, 3 cylinder. So may hint na po tayo na parang kapos ng ating battery. Okay, kapos ng supply ng ating battery. Okay. So meron minsan din na okay pa yung voltage niya, pero yung CCE po niya ay mababa. So ayaw talaga niya papanda rin yan. So ititest naman natin yan. Meron siyang 12 volts. Makikita naman natin sa screen ng ating scanner ay meron siyang 12 volts, pero ayaw talaga mag crank, kapos. Yun. So tara, puntahan natin at try natin ulit. Yan, mawawala. So, ibig sabihin kulang sa voltahe natin. Tara, puntahan natin. So off ko muna. Yung tara. Okay, no? So ito po yung battery natin. So tingnan natin yung ating test. Yeah. Okay, no? So meron tayong nakuha na 12 volts. Ayan, nakikita natin yan na meron siyang 12.84 volts. So malaki yung kanyang voltahe. So kaya pa yan i-crank. Pero yung problema natin ay yung kanyang life 11%, at saka yung current niya CCE ay 204. So mababa. So dapat siya ay mataas pa dito sa kanyang 590 CCE. Okay? So pag mababa na po yung kanyang CCE ay hindi na talaga niya kaya na ipaka-crank. So ang nangyari nito, mataas yung kanyang voltahe pero mababa na yung kanyang CCE at mababa na din yung life 11%. Okay? Nangyari nito ay battery. Tingnan natin. Yan. Ito yung battery natin. Okay, parang tinatanggal na to eh. Parang tinatanggal na. Tinilagyan ng ano eh, fluid eh. Yan. Nakita tayo na parang bakas na tinatanggal na. Okay? Yan. Tara. 500cc. 500cc. So, maintenance free battery. Okay? Kung gagawin natin ito ay tatanggalin natin at lagyan natin ng battery. So, tara. At i-start natin ulit. Okay, no? So yung battery natin ay hindi brand new. So i-confirm lang natin kung battery ba talaga yung problema niya. Okay, so hindi po ito brand new. So lagay natin. Yawasa. Yeah. Okay, so confirm lang muna natin to kung talaga bang battery ang ating problema niyan. Okay. Okay, no? So naikabit na natin yung battery niya. Yan. Okay, tara. Crank natin. Tara. Yung. Okay, so on natin. Crank na yan. So meron pa siyang check engine at saka i-resolve natin yan. Okay, importante napaandar natin and confirm na yung ating battery ay need to replace. So meron naman nakalagay doon sa ating tester na replace battery. Tara, off natin, on natin ulit. Yan, click. Yung, tara puntahan natin. Okay, so meron yang replace battery guys. Yan. Okay, wait. Yun. Replace battery. Okay. Tara. Okay, no? So hanapin ko muna itong problema na ito. Tingnan ko muna kung anong problema nito. Okay, so dito lang po muna and yung bye bye.